doon sa kabila yun. Kabila. Kunin mo na yung bayad mo dyan, ah. Kunin mo na yung bayad mo dyan sa phone, yung 400. Dyan sa wallet po, kumuha na ng 400. Papa, ano ko mono, ano mapang kaigay. Samahan mo ako magbilang, ma'am. I-separate lang ko. Pagpaga mo na.
Madi ko may hadayon dyan kasi nito kay ligig ang po. Mabalik mo pindutin. May 0.5 ko. Dati 0.5 na dyan may isa. Ayan damdama dapay. Dapay, kita po tayo nagdumat na. Pero kung di banda, yung ting nga, in one ko. Ada, yung pinaka, kita yung dulo or second to the last. Then, makita yun yung ting nila. Hoy? Okay, kita mo sa dulo. Basta dati yung 0.5 in one ko. Yung nakating nila. Sabi nakaraan. Sumali tayo. Ha?